Ayan. So ito yung sinasabi kong winter jacket. Ito. So mahigit almost 300 daw to, nung bago pa almost 300. At binenta nila ng $20 at natawaran ko pa ng ng $15. Yan, maganda pa yan. Pwede sa anak ko. And ito babe na trabaho na gagawa-gawa sa bahay sa garage. Ito yung mga pantalon ito, at ito yung sombrero na sinasabi ko, medyo bago pa. Ayan. At syempre ito ayan, yung sombrero. Syempre ang kasunod nito laba, at aking lalabahan yan mga yan. Laundry lang katapat niya. Alright, kauwi na kami. Duterte. Sombrero tayo ng Duterte kay Pangulo. Ayan. Matagal na to sa akin nung before pa lang mag-i-election noong 2016. Meron na akong ganito Duterte. Ayan. Ayan mga kaibigan, ito yung panahon ngayon dito sa amin, dito sa Canada. Medyo makulimlim ang panahon. At ito may pupuntahan lang kami. Nasa passenger side ako. Hindi ako ang nagdadrive. Baka akalain nyo nagbibideo tayo na habang nagdadrive, pero hindi, may driver ngayon. Ayan, makulimlim. Nakita ko lang sa Facebook page, may pag-garage pala ngayong tanghali. 1 hour ago lang pinost po. Pupuntahan lang namin yung kung anong garage ngayon. Pupuntahan namin sa bahay nung nagpapagarage. Yan. Ulim-lim. Ito yung way papunta dun sa Home Plain Bay. Yan, yung may-ari. So tingnan natin. Share ko lang sa inyo mga kaibigan kung ano yung dito, kung anong itsura ng nagpapagarage dito, kung paano. Yan. Yan, Home Plain Bay. So hahanapin pa namin. Ito, gaganda ng mga bahay dito mga kaibigan. Yan. Malapit lang to sa amin. Ito yung mga residential dito. Kita nyo yun, ang ganda ng mga houses dito. House. Yan. Ikot-ikot lang kami para hanapin. So ito na yung ayan, yung may balot. Yan yung pupuntahan namin, titingnan natin. Dito na kami sa garage, nagpapagarage. Yan. Kakatok natin kasi baka ayaw nila na ayaw nila na binibidyohan kasi property nila yan for privacy. Yan. So katok muna tayo. So this one is only $5, she said. Okay. Ooh, for exercise. Alright. $5 this one. I will take this one, $5. So this is what we got: pants, shirts, jacket, hoodie.
You take it, I don't have any change. The garage. Do you want me to help you then? No, we're good. Thank you. Thank you, thank you. You are so Yeah, awesome. thank you. Yeah, you too, you too. Yeah, thank you. $40. $40, 25 cents lahat to. Oh, sombrero. Rough Rider. Yan yung nabili namin sa garage. Alright, pauwi na kami. Yan yung mga nabili namin. $40.25 lahat. Merong winter jacket, yung kulay red. Merong hoodie. Merong mga shirts, merong mga pantalon. At meron akong nakuhang isang bago pang sombrero, yung kulay green, yung Rough Rider. Ang ganda pa. And merong libro, merong yun, nabanggit ko na yung pantalon at mga kung ano-ano pa. Ayan. So mga kaibigan, ganun yung pagpapagarage dito. Let's say mga over na kayo ng gamit, yung mga pinaglumaan, gusto nyo nang alisin, yan, i-post nyo lang sa garage. At makikita yan ng community ng namin dito sa city namin. Merong website or Facebook page na pwedeng mag-join ka doon. Once na mag-join kayo doon, makikita nyo yung yung mga nagpapagarage at pupuntahan nyo lang yung kanilang mga bahay. Ayan. Yan yung dito pagbibenta. Uso na rin yan sa atin sa Pilipinas. Yung mag-post lang ng mga ganong benta-benta. Kaya yun guys, cut off muna tayo. Nakauwi na kami. Nandito na kami sa bahay. Yung nabili namin sa garage ito. Yung pang winter. Ito. Ayan. Sukat natin. Ayan. Magandang pang winter jacket. Ito. Kulay red. Try natin. Winter. Kasing brand siya nung yung tulad ng number ko, may ganito kong kulay. Wala may black. Yung suot ko minsan. Kaya pinili ko dahil alam ko na mahal to. Woods. Ayan. Woods na logo. Mahal to. Ilolongin natin siya. Ito. Maganda rin to guys, mga kaibigan. Signature Levi's siya. Ayan. Ayan. So, dahil may $5. Yan. Not bad for $5. Then another one. $5 din to. Ito, yung mga uso ngayon para sa mga kabataan yan sa dalawang anak ko. Kung sinong mapagkasyahan. And ito, ka-waistline ko siya. Size ng aking waistline. Yan, 30. So yung size niya 32 to 34. So pasya siya sa akin. Ito Yan. Levi's din siya. Yan. Ganda pa. $5 din to. Yan. Patsyan ba tayo? Then ito $1 binigay para sa anak ko rin. $1. Ito. Yan. Sa pangalawang anak ko. And ito yung sinasabi ko, hoodie. $2, not bad for $2. Ayan. Of course, ito. $2. Yan. Bilyabong t-shirt. Yan. So, dahil sinuot na to, babalik ta rin natin para maano yung yan. Balik rin natin para malabahan ng maayos. $5. Yan.
$5. T-shirt ulit. Libre lang, libre na lang daw to. Yan. T-shirt, babalik rin natin ulit. Yan. Ito kinuha ko, bigay lang to libro. Yan. Tungkol sa guns. Yan. Saskatchewan Hunter Education Student Handbook. Ayan. At dagdag kaalaman din to. Ayan. Nandyan lahat. Safety, tungkol sa mga barrel pag nang hunting ka. Ayan. Also dito yung hunting ng mga ito. Nandyan. Dagdag kaalaman din. Mga rifle. Ayan. Itong libro na to. At ito. Ano lang. 5 cents siya. 25 cents lang. Yan. Maganda to. Hand carry lang. Pwedeng lagyan ng kung ano-ano. Yan. Pwedeng pag yung mga ginagamit sa pang-fishing, pag nagpi-fishing, ayan. Lalagay ko diyan yung mga pang-fishing ko. Yan, maganda. Yan, ganda. Ito, may mga bigay-bigay, mga libre-libre. Kaso mga taglabig na to, ito yung linalagay dito. Pag winter, yan. Yan, libre lang to. Lalabahan na rin natin. Meron pa dito, ito. Since maglalaba tayo, pag-isahin na natin, labahan. Ito, libre din. Yan. Mga ito, baliktarin natin para malinis na maayos. Yan. Ito, baliktarin din natin. Ito, may pang Christmas pa, oh. Libre lang. Ito. Labahan. Daming bigay na libre. Yan. Ito, mga tok. Yan. Punit. No, pangliig. Taglamig. Hindi lang good timing dahil tapos na yung winter. So ito natin. Ayan. So ayan, lalabahan na natin. Ito yung kumbaga sa atin, downy. Damihan natin ng downy. Ito yung sabon, detergent, liquid. Ayan, damihan natin para masabon ng maayos. Ayan. So ito laundry na siya. Ayan. Ito yung parang downy sa atin. Ito yung sabon. Ayan. Okay, power. Ayan, isang load siya. Ayan. Ayan mga kaibigan, yan na yan. Okay na yan. Lalabahan na yung mga nagarage namin.